What's up, vlogs? Welcome to my guys! Kung bago ka pala sa channel ko, please don't forget to subscribe at hit lang like button. Also, follow me on Facebook, Real Ryan, Official Real Ryan on Instagram, and Rara Ryan on TikTok. Ang dami nagtatanong sa akin, anong nakain ko at ba't ako nag-hybrid? Kung napanood mo yung first car episode ko, nag-reveal ako ng sarili kong kotse, Corolla Cross na hybrid. Siyempre, dun na rin ako nag-test at mag-try mag-review ng kotse. Ang sabi ko sa video na yon, sa difference na 365,000, parang libre na yung hybrid system, leather seats, Toyota Safety Sense at iba pang upgrades. Kasi halos yan rin ang presyo ng bawat palit ng battery ng hybrid. Nasa 300K plus daw, sabi ng isa kong kaibigan, nakakapalit pa lang ng battery ng old school Prius niya. Di ba kung iisipin mo ng ganun, sulit? Ako kasi, mataas ang EQ ko. Hindi mo ako mapapabili based on emotions lang. Para sa akin, kailangan maging sulit. Narinig mo na ba yung kasabihan na invest now, save later? Yan ang rason ko. Kapag nag-research ka, Toyota lang ang medyo kilala na nagpo-push ng hybrid dito sa Pilipinas. Andyan ang Prius, ang mother of all hybrids. Hashtag, alam mo ba, nasa nameplate ng Prius nag-umpisa ang hybrid ng Toyota? Tapos, may Prius C. Tapos meron na rin hybrid ang Corolla Altis, Corolla Cross, Camry, at nabalitaan nyo na rin ba? Pati RAV4 meron na rin hybrid dito sa Pilipinas. At for sure, mas nadami pa yan. Pero sabi ng mga tao, liability ang battery. Liability nga ba? Dahil sa improvement ng technology, ang batteries ngayon ay expected na mag-last ng lifespan ng kotse basta tamang maintenance. Hashtag, alam mo ba, 1997 pa pala nag-umpisa ang hybrid technology ng Toyota at sila rin ang number one pagdating sa hybrid sales worldwide. Kaya sure na tried and tested na to. Hashtag, alam mo ba na 20 years na rin ang nakalipas at continuous pa rin nag-i-improve ang hybrid ng Toyota at 4th generation na ng hybrid system ang in-offer ng Toyota ngayon. Mas mabilis na nag-a-absorb ng energy, ibig sabihin, mas mabilis na mag-charge. Mas maliit ng electric motor, mas okay na ang power to weight ratio. Updated na rin ang software ng hybrid system. Mas tumatagal na rin ang battery. At para sa mga nagtatanong sa akin kung para sa hot climate nga ba ang hybrid battery, hashtag, alam mo ba, na pagdating sa 4th generation hybrid, meron na rin airflow ang battery para maintained ang temperature? Tara, pag-usapan natin bakit ito sulit. Kung napanood mo yung episode ko na When to Change Oil, ang usual mileage ng taga Metro Manila ay 10,000 kilometers per year at 20,000 kilometers per year naman ang average ng gamit ng auto sa Pilipinas. Importante to kasi dyan tayo magbabase ng competition. Kung nasa city ka parate, malamang 10,000 kilometers ka at malamang average consumption mo ng gas ay nasa 6 kilometers per liter sa regular na kotse. Ang hybrid, based sa actual ko, ay nasa 15 kilometers per liter. Kung dinivide natin ang 10,000 kilometers per year sa 6 kilometers per liter, 1,666 liters per year ang konsumo mo. At para sa hybrid, 666 liters per year naman. So may difference na 1,000 liters. Tapos, i-multiply natin to sa presyo ng gas ngayon, 70 pesos. Bale, 70,000 pesos ang natitipid per year. Para sa mga tumatama naman ng 20,000 kilometers per year na madalas naglo-long drive, ilagay natin sa 10 kilometers per liter versus sa actual ko na 20 to 22 kilometers per liter sa hybrid. Gawin na lang rin natin 20 sa mas mababa para mas mabilis makompute. I-divide natin ang 20,000 sa 10 kilometers per year. 2,000 liters ang konsumo nito per year. At para sa hybrid naman ay 1,000 liters per year. More or less, nasa 1,000 liters ulit ang natipid. At the more gamitin mo, mas tipid. Kung yari, 12,000 kilometers ka, divided by 6, 2,000 liters. 12,000 divided by 15, 800 liters, 1,200 liters ng diferensya. Pero safe na lang din natin sabihin na 1,000 liters ang natitipid per year. So more or less, in 5 years, mababawi mo na yung gastos mo sa battery. At kung ano man ang inilampas mo sa 5 years ay buong gas savings na ng hybrid, 100%. Ano pa ba? Matik ng less carbon emission, let's save the world, be eco-friendly, para sa kinabukasan ng susunod na henerasyon. At less parts na rin na iisipin. Hashtag, alam mo ba, dahil sa regenerative braking, mas tipid rin ang hybrid sa brake pads.
mabilis natin masasabi na kaya itong idoble ang haba ng buhay ng brake pads mo. Kaya kung yari, kung every 30,000 ka naubusan ng brake pads, sa hybrid, easy nang maka 60. Or baka lampas pa. At mas konti na rin ang iisipin pagdating sa maintenance. Walang alternator at walang starter ang mga hybrid. Wala rin drive belt. Electric na ang water pump at aircon. Galing no? Eto lahat ng nasabi ko pwedeng masabi or mabasa mo sa mga online articles. Kaya buti na lang dito sa channel ko, may real talk, real experiences, and real reviews. Eto tunay kong experience. Ang first car ko ay lumang RAV4, tapos naging Fortuner. Unang napansin ko yung difference ng torque pagdating sa power. Pero habang ginagamit ko na ang kotse at may nagtanong sa akin kung saan ako mas masaya, ang sinagot ko parang mas masaya ako dun sa RAV4. Napapansin ko kasi na kapag nagmamaneho ako ng diesel, parang mas pagod ang katawan. Mas may vibration kasi ang diesel kumpara sa gas. Nung nagamit ko na tong Corolla Cross, lalo na at TNGA platform pa, mas konti ang vibration at solid ang pagkatahimik. Mas relax ka sa daan at hindi bubog ang katawan sa vibration lalo na kapag na-stuck ka sa traffic. Usually, hindi ito nasusulat sa mga articles or online reviews kung ano ang benefits ng hybrid at ba't ka bibili ng hybrid. So ano, napabili ba kita ng hybrid? Ah, tsaka hashtag, alam mo ba, 8 years na pala ang warranty ng Toyota sa hybrid battery. Tapos only in the Philippines. Kung tama ang research ko, dito sa Pilipinas ang pinakamatagal. Ibig sabihin nito, binibigyan na ng Toyota ang Filipino car buyers ng confidence na mag-hybrid na. Sana nakatulong. O teka, pag may nakalimutan man ako, comment down below. This is me, Real Ryan, bringing you real talk, real experiences, and real reviews. Don't forget to subscribe, like, and click the notification bell. Thank you for watching. Peace.